What's up mga tropas? So, welcome back to my packing channel. So, Dangs Kimoto here guys, and today we're going to have another unboxing of muffler. Ayan, so may muffler tayo dito. Online din natin siya in order. Ayan, and ngayon lang siya dumating. So, galing ibang bansa to guys. So, ayan, nakasealed pa siya. So, unbox natin siya today. Nasaan yung cutter ko? Ito. So, buksan natin siya. And then, check natin kung anong laman niya. Okay guys, so i-review natin tong muffler na to and isa-sound test din natin. So ikot ang review natin sa kanyang aesthetic and physical appearance, and after that sa kanyang sound quality. So ayan, nabuksan na natin siya. So first impression ko, malinis yung box niya, and then properly sealed siya. I mean properly covered, or basta napak siya ng maayos for me. So ito siya. Ayan. So, ito yung accessory niya. So, ayun. Nakabag din ng maayos yung kanyang accessory. Ayan. So, worry free sa mga tubig-tubig. Ayan. Kompleto siya. Bracket, springs, and hooks. So, kompleto siya. So, yung muffler, ayan. Naka-styrofoam siya. So, siguradong hindi siya magagasgas pagka dinideliver sa inyo. Okay. So, hugutin natin. So, ayan. So, wala nang laman yung box niya. So, ready na ba kayo guys? So, ito siya. Boom. So, Acrophobic. Ayan. Acrophobic muffler, dual outlet. So, carbon tip and titanium color. So, ayan. Napaka-pogi. Napakalinis. So, it comes also with this 38mm adapter. So ayan, napaka-intact. Sa paint, sobrang kinis niya guys. Sa pagkaka-weld, sobrang linis din. Ayan, wala masyadong markings. Acrophobic yung tip niya. And then ito yung dual outlet niya. So yung dual outlet niya guys, fix. So hindi mo siya pwedeng lagyan ng silencer dito. Pero pwede mo siyang lagyan ng silencer dito. So ayan, sa looks, napaka-pogi, 9/10. Almost perfect ulit mga tropa. Kasi napakalinis ang pagkakagawa. Okay guys, so let's proceed na sa ating testing. So first test, itetest muna natin siya ng naka-open. So hindi muna tayo maglalagay ng silencer. Ayan. So sasalpak na natin siya and then tingnan natin yung tunog niya. So let's go, salpak na natin. So ayan, naka big elbow tayo. So perfectly fit lang siya sa ating big elbow. Okay guys, so first test natin. Ayan, Acrophobic dual outlet muffler. So let's start kung anong tunog niya. Okay, so ayan yung idle niya. For me, maganda yung tunog ng idle niya. Hindi ganun kalakas. At malalim din yung pagka-bass. So subukan natin na rev. First rev. Ayan. Medyo sharp yung pagka-bass niya pag mataas yung rev. Second. Oh, nice. Okay guys, so tapos na tayo sa ating first test kung saan tinesting natin tong Acrophobic dual outlet natin ng open type. So hindi tayo naglagay ng silencer, and for me napakaganda ng tunog niya. So ngayon guys, babaklasin natin siya and then lalagyan natin siya ng silencer. So itetesting natin kung anong magiging tunog niya. So let's go. Okay, so this time meron tayo ditong ito 51mm universal silencer. So pwede itong install dito. Ay, so hindi pala siya kasya dito guys. Para siyang Yoshimura. Medyo makitid yung loob nung kanyang muffler. Para makapal yung kanyang fiber. Hindi siya kasya dito. So no worries guys. Kasi pwede naman siyang install dito sa elbow natin. Since naka 51mm elbow tayo. So lalagay mo lang siyang ganyan. So let's go. Salpak na natin yung ating dual outlet Acrophobic muffler sa ating elbow na may silencer. So let's go. Salpak na natin siya.
Okay guys, so sa pagkasalpak nitong muffler natin ng may silencer, make sure lang na nakasagad yung suksok sa kanya. Yan, sagad natin yung suksok sa kanya para hindi kakalansing guys yung ano, yung silencer niya sa loob. Okay. Okay guys, so second test, Aquapobic dual outlet with silencer. So let's start. Okay guys, so ayan yung idle nya. Sobrang hina lang. Pero basi pa rin. Subukan naman natin i-rev. First rev. Oh, ganda ng tunog nya. Second. Okay guys, so ang lalim ng pagka-bass nut. And then masarap siya sa tenga guys. Okay guys, so kanina tinesting natin tong Aquapobic natin na dual outlet carbon tip. So narinig nyo kanina yung sound nya ng naka-silencer at ng naka-open. So ngayon itetest natin tong muffler natin na to, flyby test to, flyby sound test. So instead na itong bagong Aquapobic dual outlet ang gagamitin natin. Ang gagamitin natin is itong personal use na Aquapobic dual outlet. So same spec yan guys, kulay lang ang pinagkaiba ng tip nya. So ito gagamitin natin kasi isang taon ko na itong gamit. So ipaparinig ko sa inyo yung quality ng sound nya after ng 1 year of usage. So let's go, let's start, flyby na natin siya. Okay, go. Okay guys, so tapos na ang ating review sa ating dual outlet Aquapobic muffler, kung saan tinest natin yung tunog niya ng open and then ng may silencer. So I can say maganda tong muffler na to. Maganda yung tunog niya, bassy, malalim yung pagka-bass niya, and then hindi ganun kalakasan. So sa looks, ayan, as you can see, napaka-pogi niya guys. So perfectly fit siya sa ating big elbow, and aesthetically, yan, as you can see, napaka-pogi niya sa ating Z200S. So sporty yung dating niya. So ayan, napaka-pogi. So ayan guys, so sa mga gustong mag-upgrade ng muffler, sa mga gustong forma lang yan, hindi masyadong maingay, hindi masyadong bulahaw, magandang itsura, yan, I suggest this. Ito gamit ko, kaso hindi ako naka-silencer para nakakahinga ng husto yung aking makina. So open siya na dual outlet Aquapobic. So napaka-pogi guys, and then makakahinga yung makina nyo na maganda, and then makakapag-generate kayo ng mas mataas na RPM. So I can say maganda tong muffler na to, aesthetically and sa tunog maganda rin. So kung magpapalit kayo, I suggest subukan nyo tong muffler na to. Alright guys, so kung nagustuhan nyo yung review natin ng ating muffler, yan, ang ating dual outlet Aquapobic, so sana mag-subscribe kayo sa aking channel para sa mga susunod pang mga test ng ating mga mufflers. So don't forget guys, subscribe, like, and share. Alright, so salamat sa inyong lahat.